Laban ha. Abiyog. Ha? Dim, abiyog siya. Kaya ko lang, bilang. Kira. Kira, ang ikaw, basta ko. Kaya lang. Kaya lang, ha? Ha? Kaya lang. Diba? Ha? Huwag ka pala, kaya hindi ko sumod. Ano mo buhan? Payaw. Huwag yung tibong ko dahil ba? Grabe ang traffic. Grabe na traffic. Yeah, okay. Dalawa. Ano, wala kanabo dito lang lusot sa buhangin. Kanabo ni sila gikan. Ay sa. Magulo ni sa kanabo na sa buhangin ni sa kanabo. Traffic, kaya.
Bound from Tibungko. Ayaw na maglahos, pinagkakasakyanan mo. Kung nakamotor, kayo muli. Punti ka traffic. Grabe kataas sa traffic. Huwag kayo naka 4 wheels. Grabe ang traffic. Diskarte na lang kita eh. Diskarte na lang kita eh. Kaya kung kita diskarte, murag. Hindi kita kabot. Grabe kita traffic. Sabi din nila ito. Ay, gigmo sa pikas. No? Ay. Wala kadalan. Papanakan pa lang ta. Sa mga gusto nga ito, downtown, huwagi na rin sa ilang. Tibungko, Panakan. Ayaw na lang maglahos kay grabe ka traffic.
Lagi sarado, pikas siguro. Diskarte lang tagdala na eh. Kaya ka dati? Ikaw dati? Bakit? Hindi ko siya. Yan ay kira sa gilid. Lights pa pa. Naman sa mga nagkatawag stars. Nagkatawag stars pa.
Hindi, oo. Langit. Ah, bangga. Ano, gano'n? Traffic, kaya na bangga. Pagkili na. Ano? Oo, kayang yan ako po. Kasi matakot ako na sa dya. Ito ang upan. Masigil na mo ka. Yan naka... Diyok ko na kayang bawa. Kasi na yan siyo. Langit siya. Traffic. Traffic.
importante yung lakaw, ay na mo lahos kay grabe ka traffic. Kung nakita nyo ng pikas, wala ang padulong o downtown. Kini nga portion, kini nga portion. Wala ang pinakabukat na traffic.